Alright. Oh, yun. O, diba? Mamaya, saglit lang ha. Aha! Magandang hapon po sa inyong lahat. At siyempre, bago tayo magsimula, saglit lang po. At may inaayos pa tayo. Alright. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. At siyempre, bago tayo magsimula, no? Tika lang. Ayan o, bago tayo magsimula at maraming salamat sa... Ay, nako. Tika nga lang. Ba yan? Okay. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Tika lang po. Ako'y natataranta. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali at siyempre mapagpalang hapon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, ngayon po ay live na live. Pero bago ang lahat, ano, bago tayo magkwentuhan, gusto ko lang munang magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong suporta. Aha. Ay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bago tayo magsimula, magpasalamat muna tayo sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod, kay Paul Donisa Official. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Alright. Kay Ma'am Rosalina, madilim ano? Madilim, nandito ako sa ano eh. Nandito ako sa Kabihasnan. Alright. Tika lang. Madilim ano? Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng sa ating lahat na solid na subscriber, kay Ma'am Rosalina, Ma'am Analisa, kay G Chang Wok, ayan, kay Kagawad Antonihan dyan sa Maguindanao. Ayan, mega love shoutout. At siyempre sa lahat ng mga OFW, ayan o, kay G Chang Wok dyan sa, saan ba siya? Kuwait ba? Yan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, kita nyo ang ano, no, ang ating thumbnail ay pag-usapan natin na bakit maingay ito.
Ayan, pag-usapan natin ng ano, mga nangyayari ano. Katulad ngayon ang ating nasaga balita ay nako, kinaltasan na ang pundo ng ating Vice President ano. Teka lang, maingay naman tong tawag na ito. Ayan, sa lahat ng mga ano no. Teka lang nga, mainit ito. Isarado ko muna. Ayan, buksan natin ulit. Ba't ingay ito? Ayan. Ayan. Pambihira ito ah. Teka lang. Magulo tayo eh. Teka nga lang, pandarin ko muna ito. Okay. Ayan. Bago tayo magsimula no. Para tuloy-tuloy ang kwento. Yun. Saan yun? Para tuloy-tuloy ang kwento no. Grabe ang ano natin ngayon ano. Grabe ang ating kongreso ngayon ano, kung saan pinamumunuan ang ating magigiting na mga honorable. Di ba? Kawawa ang ating bayan pag ganitong nangyayari sa atin. Kaya yon, sa lahat ng mga ano no, maging mapanuri tayo sa ating lahat, lalong lalo na sa pagdating dito sa atin sa tanggal nga muna ako ng face mask, pambirang buhay na yan. Mainit eh. Alam nyo naman ang panahon ngayon ano, grabe na ang ano, talagang tumitindi ang politika sa atin ngayon. Walang iba ang bangayan na ito, walang ibang layunin nito kung hindi ang makagawa sila ng pangalan, lalong lalo na sa larangan ng media no. Talagang gusto nila na pag-uusapan sila sa nangyayari sa atin ngayon. Ang problema nga, yung iba nami-personal na, kaya katulad ngayon ano, kung saan ang ano pala natin, dahilan ng pag-resign, parang nag-resign tuloy si BP Inday Sara no. Pag-resign sa DepEd pala. Ayun no. 'Yun ang ating topic ngayon. At 'yun nga, nandahil nga sa sinasabi niya na hindi na siya magpapagamit ano sa mga politikong mapanglinlang sa ating bayan. 'Yun nga ang ating topic ngayon ano. Kaya sa lahat ng ano no, mag-comment kayo dyan kung ano sa palagay nyo, nararapat ba na ay Mami Marzi, magandang dalaga pa kayo ngayong hapon ngayon. Ayan, mega love shoutout po, maraming salamat po sa yung pa-milestone ano. Ayan, Mami, thank you. Nandito po ako sa bago kong trabaho. Ayan, salamat sa inyong lahat. Ayan, comment nyo ano, para mapag-usapan natin ano ba talaga ang sa palagay nyo. Nalalapit na ang eleksyon, matindi na ang ingay. Ang problema yung isa gustong padapain ng bawat isa no. Lalong lalo na ang nararapat. Diwaw sa'yo. Mami Mercy, thank you. Natanggap na ako dito. Pwede akong mag-live kasi nasa likod ako eh. Ingat po kayo Mami Mercy. Yan. Thank you. Yan. Siyempre ano, comment nyo dyan, ano ba sa palagay nyo? Pinagkakaisa ng ating Vice President ano? Dapat pagkaisahan din natin sila sa susunod na eleksyon.
Ay, ganon. Yes po. Ayan. Walang iba naman pupunta nito, no? Sa susunod na eleksyon, walang ibang ano ito eh. Walang ibang patutunguhan ang lahat ng bagay na ito kung hindi sa eleksyon 2025. Ganon na sila ka-desperado, ano? Kasi ang habol nila is 2028. No? Gigil na gigil yung isang maging presidente. Alam nyo, sa lahat ng bagay, pagdating sa ano, gumagawa talaga sila ng ingay. Unang-una, pagdating dito sa ano, lalong-lalo na yung gustong-gustong maging presidente, ano? Yung kung tawagin ay si Tambaloslos. Talagang makikita nyo, no? Yung pinamigay pa na ano, yung pinamigay niya na gift check worth of 100 pesos. Alam nyo, nakakahiyang ginawa nito ni ano, no? Ni Tambaloslos, ano? Tuloy ang laban sa kasamaan ng mga gobyerno. Yes po, Mami Mercy Kalunod, hindi tayo titigil yan. Lalong-lalo na pagdating ng eleksyon, ilalabas na natin lahat ang dapat nating ilabas. Para lahat itong hindi manalo itong ano na ito, no? Itong mga bataan ni Tambaloslos. Ayan, doon tayo magpo-focus kung paano natin hindi maipanalo para sa susunod na eleksyon. Denpel. Iyan, Ma'am Rosalina, magandang hapon po. Yan, nagpasugod ang aking mind na nandiyan lahat. Si Ana G, Sophia, Nanay Pasita. Ay, baka may malagpasan ako Jim Walk, magandang hapon po sa inyong lahat. Ay, maraming salamat po sa ano, sa nagpasugod kay Ma'am Rosalina. Yan, mind, maraming thank you. Thank you po sa inyong lahat sa pagsugod, ano. Maraming thank you. Ay, Kagawad Antony. Wala kang live. Ay, congratulations Kagawad Antony. You're the man. You're the man, man of the hour, o di ba? Maraming salamat po, Ma'am Rosalina, ang aking mind sa pagsugod. Matatakot tayo sa Diyos, wag sa tao. Yes po, Mami Mercy, dapat lang naman. Diyos lang ang dapat nating katakutan, no? Maraming thank you kay Ma'am Rosalina, ang aking mind. Ayan, nakalive pala si Ma'am Rosalina. Sorry po, Ma'am Rosalina, maaring ito na ang oras ko sa pagla-live. Kasi ito ang bakanting oras ko. No? Mga ganitong oras na lagi, 1 hour or 1.5, hindi ko alam, basta kung kailan tayo tawagin, ano? No, ayan, comment kayo diyan sa gustong sa gustong maki-join dito sa ating kwentuhan. Ano? Jichang Walk. Ayan, Ay, maraming salamat po, Ma'am Rosalina, at sa lahat ng sumugod, maraming thank you. Naka-live pala si Ma'am Rosalina, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsugod nyo. Alright? Ayan, tuloy natin, Ngayon pa lang, dahil nga ang lahat ng ingay na ito na ginagawa ng administrasyon ng Tambaloslos. Ito ay preparasyon nila ito. 2025 hanggang 2028 ito hindi titigil. Kaya kung mapapansin nyo, yung sinasabi ni Vice President Sara Duterte na kahit nag-resign na siya sa DepEd, hindi pa rin titigil ang kalaban nga, kasi nga ang target nila is yung 2028 talaga. Pinaghahandaan nila yon. Kaya naniniwala ako doon sa forecast na yun ni Inday Sara, yun ang forecast niya dahil yun talaga, kung mapapansin nyo ito, yung mga mahilig sa politika, kung mapapansin nyo, si Guido Marbinay, yan, Vice President siya, di ba? Napakaaga niyang nag-declare, kaya napakaagang dinurog ang pagkatao ni Guido Marbinay. Itong si Manny Villar, ganon din ang ginawa nila. Hala, ano yan? Hala na lang sa inyong lahat. Di ba? Si Manny Villar, ganon din ang ginawa nila. Dinurog nila ang pagkatao ni dating Senador Manny Villar, kung saan
lahat na po pwedeng maging banta sa kanilang sa kanilang pansariling interes, talagang by hook or by crook talagang titirahin nila. Kaya nga tama yung sinasabi ni BP Inday Sara na talagang siya talagang pinaka-target ng lahat na ito. Kumbaga, inuna lang si Hadiha. Good afternoon. Ayan, magandang hapon sa iyo, Hadiha. Kumbaga, inuna lang itong kung mapapansin nyo, damage, collateral damage itong si SMNI, si Pastor Kibuloy. Yan lang si Tambaluslos itapat kay BP Sara ang hindi na makakuha. Di ba? Hindi, talaga naman sa totoo lang pagdating sa survey, kawawa ito si Tambaluslos eh. Kaya kung si Tambaluslos kung si Tambaluslos lang at saka si Inday Sara, wala na eh, finish na eh. Kaso nga lang, ang ginagawa nila for 2020, kaya dinudurog nila, una nilang dinurog ang SMNI. Alam niyo kung bakit? Ang SMNI po ang napakalakas na boses ng mga Duterte. Kaya una nilang dinurog ito eh. Kasi kung mapapansin nyo, itong nagdaang presidential election, ang SMNI lang ang naging sandalan ni BBM ni Bongbong Marcos. Ang SMNI lang ang naging sandalan, kaya doon niya nakita ang puwersa. Siyempre itong mga Tambaluslos, pinag-aralan nila kung paano nila kaya una nilang dinamage ang SMNI, di ba? Unang-una 'yon. Pangalawa, inuunti-unti na yung mga malalapit ngayon sa mga Duterte para pagdating ng eleksyon hindi makabuo ng kanilang senatorial line-up. Kasi nga napakalakas pa ng hatak. Yan ang totoo niyan. No? Ay, Ma'am Rosalina, maraming thank you. Nandahilan nga sa napakalakas pa ng pwersa ng mga Duterte. Lahat ng mga pupwedeng sagabal sa kanila sa 2025. Talagang harangin na nila yan. Gagawa na ng paraan yan para madurog, no? O hindi makabuo ng kanilang senatorial lineup. Kasi nga once na pag ang Duterte ang gumalaw, napakalakas pa ng hatak. Baka ang mangyari niyan, diretso lahat sila sa Unidoro, no? Kasi kung matatandaan nyo, 'di ba yung 8 Unidoro ay 8 diretso Unidoro, 'di ba, yung kay Kakamping, 'di ba? Dahil nga sa lakas ng puwersa ng mga Duterte, kahit isa walang nakalusot, no? Unang-unang damage diyan si Laila de Lima. Di ba? Si Laila de Lima, si Chel Jokno. Sino pa yung mga durog yun eh? Marami, basta walo yun, durog. Yung mga Kakamping Kaya nga nakikita nila kung gaano kalakas ang puwersa. Kaya ito pa lang, itong 2025 na ito, hindi nila pababayaan na mangibabaw pa ang mga Duterte. Kaya lahat ng paraan ginagawa na, Hindi si Bato, pambira naman to si Mareso. Baka batuhin kita eh. Hindi si Bato, yung mga yung senatorial line-up ng Kakamping ay naka-line up kay Duterte si Bato eh. Bato kita. Nandito pa naman ako sa batuhan. Naka-line up yun, yung Kakamping, yung senatorial line up ni Leni Robredo, Doon nila nakita ang puwersa ng mga Duterte. Kaya ito pa lang na 2025, naging maging sukatan na nila ito eh. Nakikigulo lang ko. O doon ka, nagbibinggo yata kayo eh. Doon kayo dito lang ako magdaldal mag-isa. Iyaan nyo ako dito habang naghihintay ng boss, Nay, huwag ka magalit. Wala, nakikinig lang yan. Kayo ang nagpalakas sa Duterte nang dahil may pakita kaya ng tama sa gawa. Tama yon, di ba?
Kaya nga po, ganun ang kaya nga ang nangyayari ngayon, ito ang nagiging sukatan. Kinuha na nila itong sukatan eh. Ang 2025, kailangan walang mailusot ang hindi makabuo ng line-up ito. Kaya lahat ng paraan ginagawa nila, no? Siyempre, tama 'yung sabi ni Mami Mercy Calunod. Hindi mananalo ang kasamaan sa kabutihan. Tama naman. 'Di ba? Eh ganun talaga eh. Nandoon tayo sa kabutihan, kaya siyempre dapat nating labanan. Kaya mas madugo itong darating na by October, September next month, filing na ng candidacy. Kaya ganun na lang sila kaingay. Tingnan niyo ang kongreso ngayon, kung paano binababoy yung kung paano binababoy ang vice president. Wala nang respeto sa wala nang respeto talaga eh. Kaya nagalit sa kanila nagalit sa kanila si Marcolita eh. Ang babastos na ng mga ang babastos na ng mga congressman eh. Gumagawa talaga ng para magingay. Ano ba maglalaban ngayon, Kuya Don? Wala pa. Wala pang malalaman natin yan pag nagpailan na. Wala pang puro pa lang rumor. Kumbaga lang, kwentong barbero pa lang, wala pa yan. Malalaman natin yan pagdating ng October, kasi October pailan na ng certificate of candidacy. Yan, mula sa senador hanggang sa local yan Kaya nga marami tayong babakbakan pati sa local. Kasi mayroong mga ambisyoso eh. Maraming mga ambisyoso kahit sa local yan ang mahirap diyan sa Nak Mares, nagbibingo ba kayo? Nagbibingo yan. Kasama ba mayor? Yes, kasama ang mayor hanggat sa mga konsehal. Pagkatapos naman ng local election, barangay naman ng October katapusan or October o November. Yan, pag hindi na naman salsalin ng mga congressman yung batas. Opo na, nakikimarites na din bukya eh. Ay lalo ka talagang mabubukya, nandito ka nakimarites eh. Kaya nga sa sa lahat ng mga, kung kayo ay solid na Duterte, makikita natin ipapakita natin kung talaga ang kung talaga ang mali nitong administrasyon na ito sa lahat ng mga solid na Duterte dyan. Alam mo, hindi natin mahiwalay ang pagiging natin, pero palibhasa solid tayo. Kung ano man ang nagawa na mali, agoy bukya talaga. Ano man ang nagawa nilang mali ay aayunan natin, siyempre huwag natin ayunan pag mali, di ba? Sabi nga, pag tama palakpakan, pero pag mali banatan. Yan ang banat bay. Bukya daw si Maris, Mami Mercy. Kutusan mo ng isa para mabukya lalo. Ingay. Ang ingay ko dito. Baka marinig ako biglang lumabas. Sabihin nung kabago-bago mo dyan eh. Nagmamarites ka dyan mag-isa. Si nanay pang pambanat ko dyan. Banat nanay. Hindi yan makabanat Maris kasi nasa trabaho yan. Nagdudot-dut yan, patago pa. kaya hindi makano yan, hindi makapokus yan eh. Yan eh. Nagtatrabaho yan ngayon. Ayun nga, ang natin ngayon hindi naman sinabing palibasa maka-Duterte tayo, kahit mali na aayonin natin. Hindi tayo papayag diyan. Siyempre alam mo kasi pag nandiyan na sa yan, sa pamunuan, yun lang panira sa pagwaite ang di ba? Pag kasi wala pa, hindi pa ako upo ako dito. Hindi pa pala nag-umpisa Maris eh. Sige, maritisin mo muna dyan sa baba. Ito lang paalala ko
sa lahat ng mga ano diyan, sa lahat ng mga maka-Duterte diyan. Wag nating palibasa, die hard supporter tayo. Kahit mali na, aayunan pa, no? Kasi mali 'yun eh. Ang pagsang-ayon, ibig sabihin pagkonsente, di ba? Paalalahanan natin kasi nga kahit anong talino ng isang tao, nagkakamali yan, di maiwasan magkamali siyempre. Kaya nga nandito tayo na tagapagpaalala, di ba? Sabi nga your medicine is prescribed by doctor, di ba? Ingat yan ay, ingat sila, di ba? Kaya nga itong ano na ito, no, pambabalahura kay BP Inday Sara, may balita pa ko, ano, inilive ito ni Buster Mami Mercy na binawasan na daw ang budget ng Vice President, no? Kumbaga kahit nga si Vice President Inday Sara, no, hindi na inaasahan na bibigyan siya ng budget kasi nga yun na ang umuugong-ugong doon na balita sa loob na talagang isi-zero budget, no? Siguro natakot din itong mga congressman, natakot din na talagang sila kasi nga napakalaking bagay ito, Vice President. Pag itong Vice President na ito, kung sino mga congressman na umaliposta sa kanya, pag iyang pumunta doon sa kanilang bayan at itinaas ni Inday Sara ang kamay ng kalaban, maaari na madurog itong mga nito, pang-alipos ng mga congressman, ano? Sahod ko Mares, may 1K ka, si Alma ang magbigay sa'yo. Wow! Congratulations Mares. Di ba? Yes, congratulations. May 1K ka daw sa sahod ni Mami Mercy, abangan mo. Wag kang kukurap at biglang i-sprayhin ka ng diyan 1K. Hindi na ako magbingo na. Magbingo ka pa rin, wag ganyan. Wag mong iwanan si Ma'am Rosalina. Doon ka kay Ma'am Rosalina. Kami lang dito ni Mami Mercy magmarites na dalawa. Yan mo yan si Mami Mercy. Ganyan lang ang niyan. Ganyan lang ang buhay ni Mami Mercy. Masaya iyan sa maraming bagay-bagay, no? Pero hindi yan masaya sa nangyayari ngayon. Walang ngayon. Wala nga ngayon, walang bukas. Di ba? Masaya yan, lalong hindi yan masaya pag sa mga nangyayari sa atin ngayon, ano? Ako gusto ko rin na matapos na, pero siyempre, gaano ba tayo kalakas ang puwersa? Charot lang ko yan doon. Sipi ko na kay Mami Rosalina isa. Ay, tandaan mo ha, huwag mong kalimutan. Sa bagay na kaya si Alma ang bahala sa iyo. Si Alma ang bahala sa iyo diyan. Panalo ka na ng 1K. Congratulations, di ba? Abangan nyo pa ang mga susunod na revelation ni Inday Sara, ano? Ito talagang dalawang kongresista na ito, no? Talagang kinawawa ang bayan natin. Grabe ang pahirap talaga itong na ito, si Tambaloslos. Biruin mo yung 19 billion dinagdagan pa ng 5 billion. Hindi pa nakontento doon, ha, sa ipinasok nilang pera. Ang problema nito, ang gagaling nitong mag-imbestiga nitong mga congressman, pero sila hindi nila maimbestigahan. Naku, nakakahiya itong mga ito. Mga honorable pa naman kung tawagin. Tapos mali tuloy yung thumbnail ko. Dapat may thumbnail akong mas maganda Bukas ang ita-thumbnail ko. Magandang ita-thumbnail ko bukas. Na-thumbnail ko na isang bisis yan Bukas yun ang i-thumbnail ko. Para araw-araw yun ang thumbnail ko, para
para matauhan siguro itong mga ito. Sa sobrang talino kasi, hindi nila alam na mayroon palang matatalino pala yung mga nanonood sa kanila, no? Ayan tuloy, binuking sila ni Vice President. Alam nyo kasi mahirap yung mga bagay na ano, no? Ang kailangan maalis si Bongbong Marcos, yun ang dapat. Yun na nga po eh. Pero hindi mangyayari yan kung hindi magkaisa ang taong bayan, ano? Hindi magkaisa yan. Hindi mangyayari yan kung hindi magkaisa ang taong bayan. Maliban na lang kung kung maatake sa puso, yung kakakain ng pulburon eh, mabilaukan. Mabilaukan ba sa pulburon, matauhan, ano? Oh, di wala na tayong paghihirap. Hindi na tayo maghirap ng kadadaldal dito. Isipin mo yung 2022 budget 2023 budget, pinasukan ng 10 billion yung DepEd. Aba, hindi pa na kontento yung mga tambaloslos, ano? Talagang pumunta pa kay Vice President at hiningi yung para sa kanila. Ang kakapal ng mukha, no? Grabe ang kakapal ng mukha. Kung ako sa'yo, BP Inday Sara, pangalanan mo yon para maano natin yan, para mabulgar kung ano talagang kapulastog ang pinagagawa ng mga ito eh. Pangalanan nyo po yan, Vice President Inday Sara, yung mga lumapit sa iyo na nanghingi ng kanilang pira doon sa no? Yung nanghingi ng pira sa iyo doon sa pondo na pinasok nila doon sa DepEd, hingian nyo yan no? Ilabas yung mga pangalan na yan BP Inday Sara para lahat yan maaraw-araw natin. Tapos itong si talagang hindi lang ito si BP Inday Sara ang niyan unang-unang nagbulgar niyan si Senator Joel Villanueva kung gaano ka dumi ang nitong isang congressman na ito kasi dalawa lang ang binanggit ni BP Inday Sara na humahawak sa budget ng Pilipinas yung puro tambaluslos. Tambaluslos talaga. Alam niyo itong alam niyo itong tambaluslos sa amin yung tinatawag na tambaluslos. Yung pag napunta ka sa kagubatan, hindi ka na makabalik, doon ka na lang paikot-ikot, hindi ka na makalabas. Yun ang tinatawag sa amin na tambaluslos Ayun, talaga ito si BP Inday Sara, pag-imbento talaga ito Sino si tambaluslos kuya doon? Yung yung tambaluslos na sa amin nga, yun nga yung tambaluslos, yung pag pumunta ka doon sa kagubatan, kahit gaano kaliit ang gubat, hindi ka na makalabas. Kasi yun yung parang engkanto. Baka di patuli ko. Hindi naman to. Ba't napasok naman yung tuli? Salbahe ka talaga, Maris. Maris, sa 25 pasahod ko. Di ba? Sa 25 daw, Maris. 25 ng half yan. Bakit naman napasok pa ang tuli dyan? Nanggigigil pa ako dyan sa mga na ito, lalong-lalo na sa pag tumakbo ito si si Senador, itong si Rap Ricto, talagang isa din to biruin mo yung pondo ng PhilHealth, gusto pang kunin, nakakuha na sila ng 20 billion, gusto pang kunin yung billion, di pa nakontento. Grabe ka, walang hiya tong mga ito. Mahiya naman kayo pira ng pira ng manggagawa yan, hindi yan pira ng gobyerno. Kahit nga pira ng gobyerno, hindi nyo dapat waldasin. Yung Maharlika Fund, nasaan? Wala pa nga mga empleyado, pinunduhan nyo na. Saan nyo dadalhin yung pira nun? Pagdating ng araw, ang kalalabasan yan hindi na fund yun. Nay, willing to wait po. Thank you so much. So, diba? Thank you daw. Ang los-los kasi yan?
Yung los-los kasi sa amin, Kuya Don, malaki ba yan? Los-los naman yon. Yung sinasabi ko naman, yung tambalos-los, yung parang engkanto yun eh. Kaya nga dapat maengkanto itong mga ano na ito, mga congressman na ito eh. Kasi biruin mo yan, iniimbestigahan nila yung humihingi ng pera ng pondo na ahensya ng gobyerno. Samantalang sila wala silang walang mag-imbestiga sa kanila. Dapat imbestigahan muna nila ang sarili nila. Saan nila dinadala yung mga yung mga kinukuha nilang budget nila diyan. Gusto nyo yung isang congressman nandoon sa amin, nagpagawa ng project na riprap, pinatong-patong ng bato, tapos inisprayan lang ng simento, kapal ng mukha, tapos yung mga tao hindi pa magpasahod-sahod, pero meron pa akong tira kay magpautos ako kaalma sa linggo. Ano yan? Pero meron pa akong tira, kaya magpautos ako kaalma sa linggo, bigyan ka ng 1K. Yan, kita mo naman, napakaswerte talaga nito ni Maris, sa linggo na raw. Napakaswerte talaga nito ni Maris. Ikaw ang pinagpala ngayong araw na ito, Maris Calmorel. Akalain mo, yung 25 na paaga pa. Grabe. Kuya Don, tumakbo na din tayo, presidente. Baka yumaman. Talaga. Sabi nga nila, pag gusto mong yumaman, magpolitiko ka. Alam mo kung bakit? Sa bawat project niyan, 30% kanila. Kaya nga 'di ba, ang mga politiko nagpapatayan? Dahil sa pira 'yan, walang ibang ano 'yan. Mr. Nice Guy. Yan, magandang hapon. Ay hindi ko lagyan ng jacket. Ayan. Lagyan kitang jacket Mr. Nice Guy. Ayun Wow, salamat Nay. Ayan, Mr. Nice Guy. Mayroon ka ng salawal. Sana all. Di ba? Kaya nga itong mga congressman na ito, kung mapapansin nyo, magpapatayan talaga yan sila pagdating sa politika. Gawa nandiyan talaga ang pira, kwarta Kita mo, bibilhin pa nga yung mga boto ng mga walang hiya. Sir Anthony, Mr. Nice Guy, mega love shout out. Di ba? Talaga naman to si Kagawad Anthony, daming mga ni agad. Di ba? Ayan, tanungin mo si Kagawad Anthony. Kagawad. Sige, paliwanag mo kung gaano kadami ang pera sa politika. Kuya Don, thank you. Stay ko to, magbingo kami. Sige, mga lang ako kasi alas 4 na yata hanggat si Mami Mercy andyan. Malapit na malapit na alas 4 Ayan. Kaya nga grabe talaga ang pera sa totoo lang, Maris Calmorel, matagal na ako sa politika. ayaw ko lang mag yabang-yabang diyan sa kwento-kwento sa politika ba. Ko lang magyabang-yabang. Tagal ko na diyan sa tagal ko nang naka diyan. Kaya nga kabisado ko na lahat alam natin kung paano magpanalo ng politiko. Sabihin natin, alam mo sa bandang Samar, 3,000 bawat isa. May 10 minutes na lang ako para magtrabaho, guys. Yes po, Mami Mercy, ingat sila sa yung trabaho. Di ba? At siyempre, lagi kang ingatan ni Lord. Dahil marami ka pang bibirahin ng mga tambaluslos.
maraming tambaluslos na bibira sa marami pang tambaluslos na bibirahin si Mami Mercy Calunod, o di ba? Nanay Mercy, Mingalab shout out, sabi ni Mr. Nice Guy, di ba? Kagawad Antone, kwentuhan mo nga si Maris Calmoren kung gaano karami ang pera sa sa politika. Sige nga. Si Kagawad Antone, nasa Maguindanao 'yan. Alam ni Kagawad Antone kung paano gumalaw ang mga politiko. God bless always, Nay. Thank you po sa blessing. Ayan. Thank you din. Thank you din kay Maris at napaka swerte mo ngayong araw na ito. At pinagpala ka. Isa kang pinagpala ngayong araw na ito. Diba? Kaya asahan nyo ito, lalong-lalo na itong na ito, sukatan ito. Kaya nga kailangan ang kung anong ilagay na line up ng Duterte, dapat ito ang suportahan natin. Kasi pag nanalo ang majority ng pag nanalo ang majority ng mga bangag, nako maniwala kayo, si Inday Sara impeachment ang abutin niyan. Kasi niluluto ng impeachment eh. Kaya nga itong mga congressman na ito, hindi talaga ito makalusot eh. Itong mga congressman na itong mapang-alipusta, dapat hindi talaga ito makalusot eh sa susunod na eleksyon. Kasi talagang hindi nila titigilan yan hanggang kasi ang isimin ay lang kaso ang isimin ay kinasuhan nila para matanggal ang saire. Anong ginawa? Si Pastor Kibuloy. Kasi nga damage control eh. Ito ang banta sa kanila. Ang isimin ay lang ang nagsasabi ng katotohanan eh. Kasi lahat ng media ngayon, wala na. Yung sinasabi ng GMA na yan, laban sa fake news. Labanan nila ang sarili nila dahil mga fake news sila. Ang dapat pakinggan talaga ngayon ang YouTube, kasi alam mo ang YouTube, walang cut-cut yan, walang director yan. Ang GMA7 may mga floor director yan, may mga script yan, script writer. Kaya nga kahit labag sa kalooban ng reporter, wala siyang magawa kasi may binabasa ang mga yan eh. Kung anong ibigay sa kanila ng pagbabalita ng mga director diyan, iyan ang kanilang ilalabas. Kasi nga hindi sila pwedeng sumuway, may amo sila eh. Kaya ang pinakaano talaga, mag-iwas lang tayo sa fake news, yung sa YouTube. Dahil mga walang floor director yan. Walang kumukumpas yan sa kanila. No? Talagang galing sa puso ang sinasabi niyan. Iyan ang dapat natin pakinggan, ang mga vlogger sa YouTube. Ngayon, alam nyo na kung sino ang mga hindi fake news, Alam nyo na kung sino ang hindi mga fake news sa YouTube. Huwag kayo doon sa mga budol na vlogger. Lalong-lalo na yung kalbong bungal. Nako. Aywan ko kung nabudol na kayo nung kalbong bungal na yon. Anak ng baka. Nagkaubos-ubos na yung ngipin ka. Chuchu pa eh. Basta ang daming budol ngayon. Yes. Dami po. Lalo na sa mga vlogger. Naparami. Kaya nabungal kay Kuya Don. Budol. Hindi. Nabungal yung katutsyo pa. Buisit na yun. Di ba? Hindi lang pambubudol. Hindi naman nakakabungal yung yung pambubudol eh. Katutsyo pa. Kanina 'di ba, sabi mo tuli. Oh, 'di ba? Yung hindi tuli, patsupa natin doon sa kalbong bungal. Biruin mo. Kumuha pa ng pa-interview pa ng mga piki pala yung in-interview, binayaran pala. Sinabihan pala na bayaran, tapos hindi mo binayaran. Talagang budol nga, bungal na nga, budol pa, kalbo pa, buisit na yan. Oh, nabesto sila. Mumutay. Grabe naman mumutahin talaga.
Nauhaw ako sa iyo, Maris, pambihirang buhay na yan. Itanong ko nga yun, Maris. Alam mo kung bakit, ano? Nagla-live yun. Nagla-live yun. Pag sasabihin ba naman pag nagla-live? Pag gwapo ka, okay lang. Kasi chuchupain kita. Oh. Ngayon, sabihin ko naman, tatanungin ko naman siya ngayon. Pag nag-live yun, tanungin ko siya. Hindi ka ba minumuta sa supot? Sabi mo yan, Maris, ha? Oh. Nawala na tayo tuloy. Nawala na. Ayan. Hindi na ako makadot-dot. Tarbaho na ako. Sige po, Mami Mercy, ingat sila. Naukaw ako sa iyo, Maris, pambihirang buhay na yan. Isa yun sa budol. Na, alam mo, dati kung purihin yun si BP Inday Sara, ang mga Duterte, grabe, himod puwit yun eh. Sumama lang ang loob niya nung pinakulong ni pinakulong ni Yorme Isko eh. Pero saan siya pumunta? Kay Isko. Pirims! Magandang morning, maganda ka pa sa morning. Ayan, good morning Pirims. Ayan, good morning sa'yo. Ingat sila sa akin, no? Yes, Mami Mercy. Ingat sila sa'yo. Kaya nga itong ano, no? Huwag tayong magpaano. Dapat kung anong sinuportahan natin, doon tayo. Huwag tayong magpadala sa mga ano. Darating ang araw na sisikat din ang liwanag. Saan man, anumang dilim ang maglagay na ako, bakit bigla ako tawagin. Anuman dilim ang pinagdadaanan natin ngayon, liliwanag din yan. No? Sabi nga, wala naman 1 linggong bagyo. Dadaan din yan ang unos. Sisikat din ang araw. Kaya nga pag may gabi, may liwanag. Ngayon na nasa kadiliman tayo ngayon. Pinapalibutan tayo ng mga masasamang loob, no? Iyon yung mapagsamantala sa bayan. Iyon ang Nanay Mercedita Kalunod. Ay, hello po. O, diba? Pinapalibutan tayo ngayon ng mga masasamang loob. Kaya nga huwag tayong mawalan ng pag-asa kasi aabot din niya ng liwanag, no? Lahat ng mga pinagagawa niyan, babalik din yan sa kanila. Tingnan mo si Bangag, nabugbog. Nabugbog ng kanyang asawa. Nagpadala sa, ang laki ng bukol niya dito, pati dito. Pinalo siguro ng ano yun, pinalo siguro ng figurin yun. Walang hiya ka kay mga bangag eh. Alam mo ang mga bangag, wala na yan. Ikwento ko sa inyo yung mga bangag, ano. Huwag lang makalimot huminga, Kuya Don, may pag-asa pa. Yes, sabi nga nila, habang buhay may pag-asa. Kapag may patay, may punerarya. Di ba? Yan ang mga kasabihan. Silip-silip yung anak ng boss ko. Silip-silip. Ayun. Nagtaka siguro. Sinong kausap nun? Sino kayong kausap nun, pakaingay? Kaya nga itong ano, no? Itong sukatan ito. Itong darating na 2025. Sukatan ito para sa 2028. Kaya ang ano diyan, napadapa na ang Isiminay, si Pastor Kibuloy, kasi si Pastor Kibuloy napakaraming followers niyan. Ibig sabihin siguro ang inisip nila, pag si Pastor Kibuloy napakulong nila, malaki ang chance na magkawatak-watak na, magkakaiba-iba ng desisyon ng kanyang mga followers. Yun po pagkakamali.
Kasi nga, alam nyo naman ang kaugalian nating mga Pilipino, ano? Kung saan ang naaapi, nandoon ang simpatya ng tao. Ito mga ano ito, mga pagbangag talaga, malayo ang ano, malayo ang kaisa ng mga bangag talaga. Hindi nila parang nawala na sa ano nila na ano, no? Nawala na sa kanilang kalooban. Kasi kung matatandaan nyo, ano? Ito si Trililing. Si dating Senador Trillanes. Di ba? Naggumawa na ng kasalanan sa bayan dahil nga nakuha yung simpatya ng tao. Naawa sa kanya eh. Anong nangyari, di ba? Nanalo sa pagkasenador. Anong nangyari? Nagkalat sa Senado. Wala eh, wala nang ginawa kung hindi ano eh, kumbaga ano ito, yung kumbaga robot ito eh. Ito ang attack dog eh. Attack dog ito eh. Kaya nga kahit kahiya-hiya sa mo si Tore, kung hindi ba naman niloko pa yung tao na nasukol na daw kaya ano, kaya sumuko daw. Kasi mga kulang talaga sa ano, kulang talaga sa imagination. Isipin mo, saan ka makitang sumuko na yung isap ang nagdala doon sa ano? Sa KOJC. May sundalo ba doon? Wala man sundalo doon. Talagang mga ano na lang, gina-justify na yung kanilang katangahan eh. Hindi nila, ewan ko, ano, siguro ang tingin ng mga ito sa Pilipino, puro mga bobo ang Pilipino. Hindi marunong mag-isip. Di ba? Kasi kung alam niyo yung mga ano, yung mga anong tawag nito, yung credit grabber, alam niyo yon, yung mga credit grabber. Katulad nito ni Abalos kasi tatakbo ito ng pagkasenador eh. At saka ito si Tore. Kung ito talaga, ito ha, yung mga malilikot ang utak diyan. Isipin nyo, kung talagang ito si Pastor Kebole nasa loob ng KOJC, ito lang, kung nasa loob ng KOJC, bakit nung nahuli isinakay sa C-130? Oh, ngayon, papayag ba si Abalos na hindi gagamitin yung resources ng PNP? Na ito nga, credit grabber nga siya eh. Di ba? Simpleng ano lang eh. C-130 ang sinakyan, tapos sasabihin nila, nahuli sa loob ng kasi kung hindi ba naman mga ewan ko na lang anong pag-iisip mayroon ang mga ano na ito, mga tambalos-los. Mga tambalos-los talaga eh. Sabi nabuang na ang driver namin. Kaya nga panay ang silip eh. Yaan mo yan. Saan kaya nahuli yon kuya Don? Hindi nahuli. Ang namagitan si Governor Hubaheb ng Maguindanao. Ibig sabihin wala sa Davao, nasa Maguindanao. Northern Mindanao. Nahuli sumuko si Pastor Kibuloy. Sumuko siya sa Major General ng ISAP. Kaya nga ito ang nangyari, yung 10 million nanggigigil si Tore. Kasi nga gusto, ang laking hirap ni Tore diyan. Alam mo kung bakit? Kailangan makuha niya ang 10 million na yan. Alam mo kung bakit, Mares? Pagdating ng retirement niya, hindi niya makukuha kailan naman ang retirement niya sa daming kasong aabutin niya. Pag hindi niya nakuha yung 10 million na yan, pag nag-retire siya, pag nakahiga yan, magbibilang na lang ng butiki sa bubong, wala siyang makukuha na retirement niya. Hanggat siguro nang matapos na ang kanyang pag-iisip ito sa ibabaw ng lupa, hindi niya makuha yung retirement niya sa daming kasong haharapin niya sa pinaggagawa niya dyan sa KOJC. Maliban na lang kung binigyan na siya ni Tambaluslos ng kanyang in-advance na yung kanyang retirement pay. Kasi sigurado sa daming kaso, hindi yan makakakuha ng court clearance eh. Para makakuha, pag ang official kasi ng gobyerno, bago ka makakuha ng retirement benefit mo, kailangan malinis lahat ang pangalan mo, lalong-lalo na sa mga pulis.
kukuha ka ng court clearance. Paano kung may kaso ka? Paano ka bibigyan ng court clearance na may kaso ka? Kaya ngayon si Boy Spray, kawawa ang ano niyon. Kumbaga si Boy Spray nanguhuli ng ano, nanguhuli ng kriminal. Sa mga susunod na buwan, si Boy Spray ng ano, huhulihin ng ano. Siya naman ang huhulihin ngayon. Oh, ngayon gagamitin niya doon yung pang-spray niya doon sa loob ng kulungan kung hindi siya pinagtulungan doon ng mga ano. Oh. Kaya nga ito si kawawa ito si ano, kawawa ito si Tore. Tapos na, napakinabangan na siya. Saan pa siya lulugar? Nagamit na siya eh. Oh. Nung hindi pa nahuli ito nung hindi pa sumuko si Pastor Kibuloy, nilalaglag ni ano, sisip-sipin ni Dagol. Sigurado yun. Nung hindi pa nahuli nung hindi pa sumuko si Pastor Kibuloy, si Abalos, nilalaglag si Tore, si General Diwata. Nung nahuli na, aba, talagang todo presenta pa siya. Akala naman daw na ang paliwanag naman nila na sukol na. Yung tagapagsinungaling ng PNP, wala nang matakbuhan kaya daw sumuko na. Tingnan mo talagang mga ano, no? Grabe ang pagtingin nitong. Ako nahihiya ako dito sa tagapagsinungaling nito ng PNP. Sabagay, wala naman ako magawa kasi scripted yan eh. Babasahin lang yun ng tagapagsinungaling ng PNP. Kaya nga ang tanging ano niya lang diyan kung paano pa sinungalingan yung kung paano pa sinungalingan yung katotohanan. Kasi ang katotohanan hindi mahirap talaga takpan yan. Hindi ito nag-isip yung ano, isipin mo ang sinakyan si 130. Anong ibig sabihin nun? Walang eroplano ang ano, walang helicopter ang PNP? 'Di ba? Kasi nga sinakay sa C-130, ibig sabihin ang ano, ang IIP ang nag-facilitate kung paano sumuko si Pastor. Ngayon, akala naman nila mapahina na nila yung puwersa ng mga Duterte. Yun ang pagkakamali nila. Kasi lalong lumakas ang puwersa ng mga Duterte kung paano labanan ang mga tambaloslos, kung paano labanan ang mga Dracula. Sabi ni Senator Joel Villanueva na sabi niya nga ay ang pinagbantay daw doon sa blood bank ay yung Dracula. Kasi nga nilabas lahat yung mga kaso nitong ano nito eh, congressman na ito eh. Oh, tingnan mo sa kawalang-iyaan na yan. Nung nilabas ni Senator Joel Villanueva, di kinontent ni Banat Bay. Aba, sunod na linggo may kaso si Banat Bay. Malalakas pa ang loob. Tapos yung isa naman napakaingay sa kongreso, hindi niya alam na sentensyado siya. Talaga ito yung ano. Oh, yung sentensya pa sa kanya, hindi lang basta-basta kung ano-anong kaso lang, child abuse pa. Grabe, kung ito pang napakaingay. Dapat panawagan ko ito sa mga congressman para matawag kayong honorable. Alisin niyo muna yung mga bulok na kamatis diyan sa inyo, sa hanay niyo. Yung pang napakaingay, dapat iyan muna ang sawatain niyo. Sentensyado yan eh. Oh. Parang lumalabuloy na kayong mga mambabatas, hindi niyo sinusunod ang batas. Kasi nga tingnan niyo yan si Franz Castro. Proud ba yan dyan na naupo ang kanilang ibinoto na sentensyado? Siyempre, mag dilidali yan dyan.
Mag-isip yan, bakit pa nila binoto ang isang taong kriminal? Di ba? Dapat kagalang-galang kayo eh. Kumbaga honorable eh. Tapos pinapabayaan nyo eh. Doon sa Senado, ganon din. Ibig sabihin, kayo, naghihimuran kayo ng puwit gun. Tapos pinapabayaan yung balahurain yung tao na wala pa namang kaso. Mahiya naman kayo sa pinaggagawa nyo dyan sa Kongreso. Huwag kayong mga ano dyan, huwag kayong mga balat sibuyas. Pag nabira kayo ng mga vlogger, mga social media, ang takbo nyo, korte. Tingnan yung inyong resource person kung paano nyo balahurain. Binabalahura nyo ang inyong resource person eh. Kaya wala eh. Talagang yan na siguro ang nagiging papel nyo dyan, mga attack dog ng tambaloslos. Wala tayong magawa. Huwag kayong magpagamit pag alam nyong mali. Labanan nyo ang mali. Gayahin nyo si Marcolita oh. Ako hindi ko ito si Marcolita, pero sa ginawa niya talagang nagiging siya eh. Nagiging transparent siya, nagiging gitna siya eh. Ang gusto lang ni Marcolita, maging maging parehas kayo. Kasi nga hindi na nga kayo parehas. Balahura pa kayo. Hindi ko ito si Marcolita, pero sa ginawa niya talagang napahanga niya ako. Parang gusto ko na siyang idulog sa inyo. Gusto ko nang ilatag ang kanyang transcript of record sa inyong harapan kung gaano ka ang tao na ito. Napaka diretso kasi ito si Marcolita eh. Kaya nga pag mali, dapat mali talaga. Kasi nga isipin mo yan, kung sino pa ang sentensyado, siya pang napakaingay dyan sa loob ng Kongreso. Parang ako yung ganyan na sa pagkatao ko yung ganyan na may kaso ako. Baka kung sa akong mag-resign, alam mo kung bakit? Yung delikadesa kasi napakahirap hanapin yan eh. Kusang binibigay yung pangalan pa lang Marcolita. Markulit na. Markulit. Hindi pangalan yon, apelyido yon, Marcolita. Di ba? Ang pangalan niya is Rodante. Pero nakikita mo hindi ko yan, pero talagang patas siya. Alam mo kung bakit? Talagang siya, yung bakit kailangan mong pigilin kung ano man ang ng gobyerno. Sinasabi na nga yung sagot eh. Umpisa pa lang sinabi na yung sagot. Iyan ang aking sagot sa inyo lahat. Ano man ang inyong katanungan, hindi ko sasagutin yan dahil ang sagot ko nasa sa inyo na kung bibigyan nyo ang hinihingi kong pondo. Maliwanag naman yung sagot ng Vice President. Ibig sabihin, hindi siya willing sa inyong mga kalukuhan. Ibig sabihin, hindi niya ayunan ang inyong kabulastugan diyan sa loob ng Kongreso. Ganon lang kadali yon. Kaya nga inunahan na niya ng sagot eh, dahil nga expected niya na yon na talagang babalahurain nyo dyan ang ating Vice President eh. Pinapaliwanag kahit si Congressman Marcolita, pinapaliwanag, hindi nyo talaga maintindihan kasi nga ang gusto nyo balahurain lang siya. Hindi naman sinasabing bawal yung ngayon may duda pa. Bakit hindi nyo sampahan ng demanda? Pangalawa, yung inyong tinatawag nyo pang resource person dapat wag nyo nang sabihin na resource person, dapat sabihin nyo na suspect. Kasi nagiging na kayo eh, nagiging hukom na kayo dyan. Pero may papakulong nyo yung tatawagin yung resource person, tapos pag hindi nyo gusto yung sagot eh,
ipapakulong nyo? Tama ba yon? Dapat wag nyo na sabihin resource person, suspect na. Kasi ganun din naman eh. Sinisintensya nyo dyan sa loob eh. Kinukulong nyo na eh. Oh, pag may pinatawag ko dyan, suspect. Kasi nagiging ano na hindi. Pag sinabi kasing resource person, ibig sabihin lang yan, igagalang nyo kung anong karapatan niya. Ay hindi eh. Pag hindi nyo nakuha yung tamang sagot, kinukulong nyo, kinukontempt nyo. Dapat kayo ang mapag ano dyan, kung paano kayo makakuha ng magandang sagot sa kanya, kung paano kayo makabalangkas na kung si General Reyes nga itong nagbigti, nagpakamatay, lalo na itong 24 ay bain tao pa, kung balahuraon anong tawag nung ang sabi ni Mr. Pogi, ano yun, uubusin lang daw ang pera ng attorney. Kita mo kung pang nito sa hindi lang niya nakuha yung gustong sagot, di ba? Yung kongreso, ano dyan sa kongreso, magagawa ng binabalahura nyo na nga yung tao, ng ano, resource person, suspect na kaagad para alam resource person kung dadalo sila o hindi. Iba na yung ano nyo, pag nandyan na kayo sa loob, para na kayong mga ano eh, grandstand. Ito si Dan Fernandez, artista ito, kaya ako pag hindi inano sa takilya, pag hindi pumatok, gagawa na naman uli yan ang eksena na mga ano. Para pag-usapan lahat. Ganon ang nangyayari sa kongreso, grandstanding. Dahil nga, unang-una malapit na eleksyon. Kailangan magpakilala. Siyempre, pag nag-imbestiga dyan, imposibleng walang ano yan, walang pondo yan. Siyempre, gagawa ng investigasyon para may pondo. Sayang din yun, di ba? Pang 1,000 katao, kaya din yun. Ganun nating tandaan nga alam natin ang walang kaalaman yan. Gusto lang nila mapag-usapan sila para pagdating ng eleksyon matunog ang doon sa kanilang pang ano sa mga kanilang ano, pambubula doon sa mga botante nila. Ganon lang kasimple ang mga bagay pa gusto nilang iparating sa kanilang ano, ang mga kababayan. Mag-ingay ng mag-ingay sa CP ko, focus ako sa bingo. Baka yumaman ako dito. Hindi, magpaalam na rin ako at mag-aalas 5 na, no? Alas 4:17. Magpapaalam na rin ako dahil naka-isang oras na rin ako, ano? Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong suporta. At maraming salamat po sa Kaarating Plus One, kay G. Chang Wok, kay Ma'am Analisa, kay Ma'am Rosalina na nagpasugod. Mine, thank you po. Yan, thank you. Thank you po, Ma'am Rosalina, sa lahat ng pasugod mo at sa lahat ng mga sumugod, ano, sa mga bingoers. Yan, enjoy kayo dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. At kay Mami Marce na nakimarites, maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po.
ingat po sila lagi dyan. Ayan, at sa lahat ng mga dumaan, maraming salamat po sa inyong lahat. See you tomorrow. Tomorrow is another day. Napapa-English tayo dito Sa lahat ng mga naki-join, maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. At God bless us all. Paalam.